spicy. Kasi mahilig talaga ako sa spicy. Pero, yung mga, minsan yung spicy talaga. Welcome to my vlog. This is Raz. And ngayon kakain po tayo ng Jollibee. Magmumukbang tayo sa this one, spicy chicken and spaghetti and Jolly hotdog and then Fanta soft drinks. Kakain tayo. And dito po sa Dubai, may mga Pinoy mahilig din talaga sa Jollibee kahit nandito sa Dubai. Kasi affordable na din siya at of course hinahanap talaga ng mga Pinoy. Okay, kain na po tayo. Okay, Jollibee. Spaghetti. All-time favorite natin mga Pinoy. Sa mga hindi pa kumakain dyan, sabay po tayo sa kain. Ano pong mga ulam nyo dyan, guys? Sarap. Pero, mostly mga comment ng mga Pinoy dito kapag kumakain sa spaghetti, yung mga comment na sa iba is mas masarap yung spaghetti talaga dun sa na Jollibee sa Pinas compared dito sa pero masarap din. Ito, spicy chicken. Tikman natin. Spicy. Kasi mahilig talaga ako sa spicy. Pero, yung mga, minsan yung spicy talaga is sobrang spicy talaga na. Tikman natin kung sarap, pero sobrang ang spicy talaga ng chicken. Hindi yung, sobrang spicy siya. Sarap talaga yung spicy. Jolly hotdog. And may gravy pa. Okay. Ngayon, tikman natin yung Jolly hotdog nila. Sarap. Sarap din Jolly hotdog pang snacks. Tsaka, nung pang meal mo na din, kumplito na. Nagugutom na po. May gravy din sila. Nahugas na pa ako ng kamay. Sarap talaga nakakamay din nila. Weekend po kasi ngayon, kaya kain tayo. Nagutom na po guys. Seryoso sa pagkain.
Pero mostly, nagluluto lang talaga kami dito sa bahay. Ngayon lang, namimiss lang mag-Jollibee, kaya napa-order. Namimiss mag-Jollibee. Spicy. Spicy talaga siya. Kaya nga spicy. Sarap. Nabawasan na yung gutom. Busog na. Kailangan tapusin. Challenge. Dito na lang kumakain sa bahay, guys. Para mas safe naman talaga dito sa bahay lang sa panahon ngayon. May kwento ako sa inyo, guys. Ano bang mga mga funniest moment niyo sa mga past niyo, sa mga experience niyo na funniest moment sa mga yung funniest moment ko na isa last year yun. Hindi ko kasi makalimutan yun. Kasi nag-attend ako ng supposed to be mag-attend ako ng binyag sa friend ko. Tapos mali ako ng date. So ang akala ko lang is halimbawa iniisip ko is Friday kasi weekend dito is Friday. Tapos Saturday pa pala yung binyag. Kaya, yun, napapunta ako ng Friday. So, sobrang funny talaga. Noon. So, imagine mo na nadadala mo na yung gift. Dala-dala. Dala mo na yung gift. Tapos, sumakay na ako ng taxi. Tapos, tumawag ako sa friend ko. Hello, papunta na ako dyan. Tapos, sabi ng friend ko, ay! Bakit? Bukas pa ang binyag. So, bukas pa daw ang binyag. So, ayan. Nakasakay na ako sa taxi. Bit-bit ko yung regalo namin sa baby niya. So, yun. Hindi ko talaga makalimutan yun. Kaya, sobra. Kaya hindi ko na binasa yung invitation yung date. Kasi, yung isang friend ko, sabi niya, binyag sa Friday. Kasi akala niya, yung date na yun is Friday. So, parang, okay, Friday. So, nabasa, tinignan ko yung invitation. Pero, hindi ko na tinahin yung date. So, yun pala. Kaya dapat guys,
tingnan nyo talaga yung date. Wag mag ano lang na, ay, sinabihan ako ng Friday, ganun. So, yung advance ka sa date ng event, nagpunta ka na. Yun. Nakadress na, as in, so, sinabihan na ako daw yung ninang na pinaka-advance. Yun. Anong mga funniest moment you guys? Guys, naubos ko na yung chicken. Kunti na lang. Sobrang anghang. Busog na po ako guys. Hope busog din kayo sa kinakain nyo, sa dinner nyo dyan. And stay safe po kayong lahat sa family nyo. At sana manonood din kayo sa vlog ko. And thank you for watching. And God bless po sa ating lahat. And thank you Lord. Thank you Lord God sa food. And thank you. Thank you po. See you. Hope nag-enjoy kayo.